hindi pa. Pero, may na niya. Nabuya mo dyan pa sa tinya. Kung hindi pa nabay dia, nabilang. Mabilang, dagi di aduda lang nga di kami kan. Nagaduda. Di kalman lang nga dyan. Kung matistik ka nga, nabay kami nga. Kung nadatig, pero ito nga. Doray ka, tuwa ka. Basta kayo naka-ora naka-ilpa ka lang nga di pastor? Doray nakatugaw lang. Ay, ito ka bol. Share ko muna din ay. Dandugan to. Kain pa. Ano ba tayo? Lahan na-aratay. Lahan namin. Pam. Nagre ka yung babad. Adi kita yung kukukid din ay. Ano magbigay na pastor? Sakit. Nasakit pastor. Ati din nasakit. Ate na. Sorry mo. Naman sa ina. Ina. Kita tayo mo lang gusto. Naring sa dugo. Mali sa kerser kung tinaran sa nakon kung kasi sa pasuro nakasalaring ko ikuti-kutay. Pada, banaw. Ganto ko ni Bal sa Ay, sige po. Mayat alam ni. Pagbaga. Di-apos mo lang ata nung sakit mo. Thank you. Nagkaroon ako no arthritis. Pagbita. Against. Again. Basta ng basta. Ang paggaling ha? Ang basta na ako. Bisa kita. Hindi ko sabi ko tibirin mo. Hidup sama kita. Buka.
lagi pagkatang yung mga mo. Ewan ko ba. Okay na. Kasi di lang ka ako aja.